Guys, may share lang ako sa inyo. Sobrang tagal na nito sa akin, pero takting yan. Hindi ko alam kung para saan to. Kasama to sa pagbili nyo. Pag bumili kayo, ito yung mga kasama nyo. Diba, pag bago, ito yung mga kasama dun sa kotse. So iniisip ko, pucha ragis, ano to? Tapos sinusuot-suot pag ganyan, no? Oh. Yan. Tapos na-discover ko, ito lang pala yan. Ginagamit pala yan dito. So dito pala yan, guys. Ito yung spark plug coil. Dalhin natin. Tapos ito. Ito, yan nga yan, di ba? Sinasabi ko sa inyo, may rubber pa. So, pasok natin yan. Tapos, yan, pagtapos natin pasok, gamitin na natin to. Pasok natin to dito. Ganyan. Then, tayo buwelo. Ganyan guys. Na guys, oh, may pangkapit pa, oh. Kita nyo? Ang guys, hindi na natin kailangan bumili ng pang ano. Meron palang kasama yung mga Honda natin na pangkuhan ng spark plug. Hindi na natin kailangan bumili ng ganito. Ganito, ganyan. Hindi na natin kailangan bumili na ito, pare. Ay, meron palang kasama pa. Meron palang kasamang ganito yung mga Honda City natin, guys. Ito pala, pangtanggal yan ng spark plug. Sobrang tagal ko nang iniisip kung para saan tong dalawang to. Putek na yan. Doon pala yan, guys. So, ayun guys. That's today's video. Sana may natulong ako sa inyo, sa mga hindi pa alam to, o masyado lang akong bobo na hindi ko alam. Pagkatagal-tagal ko na nakikita to, hindi ko alam kung para saan to. Siguro sabi ko, iniisip ko baka siguro pag nasiraan. Pero ayun guys, siguro anytime pwede kayo magpalit ng spark plug. So ayun, kasama siya sa ano, sa factory tools ng ano, ng Honda City natin, tong dalawang to. Kasama tong yan, kasama to. Ito, tsaka yung scissor jack. Tsaka yan, magkakasama yan. Iniisip ko talaga kung ano to. So, yun, na-discover ko lang ngayon na para sa spark plug pala siya. So, ayun. Maganda nito guys. May rubber siya sa loob. Ayan o, tingnan. Yung rubber niyan. Sorry, medyo magulo kasi kinamay ko na. So, ayun o. Tingnan nyo. Oh, di nalalaglag. Diba? And guys, that's today's topic. Thank you very much for watching again. So, ayun.